13 o 12 degrees. Ay, So, almusal tayo guys. Ito ang almusal ko. Kagabi, kahapon pala, nagluto ako gumawa pala ng sa Ilocano kasi nilupak. Ay, nilubakan sa amin sa Ilocano. Sa Tagalog, nilupak. Linipak. Yan, tapos binigyan ko yung kapitbahay ko na Indonesia. Nilagyan ko siya ng cheese sa ibabaw. Tapos, may kapalit. Ayan. Nagluto rin pala siya ng banana cake. Ayan, diba? Palitan lang kami. Ang tayo Ang tayo mga Pinay. Friendly tayo, kaya maraming blessing pag friendly, diba? Ayos ko. Dito ngayon guys, Taiwan. Hintayin natin. Mag-isa ko lang kakainin to. Ayan. Kasi, yung anak ni Lola, mainuwing kamot ng kahoy. Hindi niya ang kainin pala yung may binili sa kanya. Sabi niya, kung ayaw ko daw, bigay ko na sa kapitbahay kasi in Indonesia, mahilig sila sa kamot kahoy. So sabi ko, gusto ko yan. Tapos binigyan ako ni Lola ng pambili ng condensed, tsaka egg and cheese. Mag-isa ko lang kakain yan. Pero mamaya tatawagin ko yung ibang friend ko dito. Baka gusto nila. Medyo matamis kasi, di ba hindi masarap kapag walang tamis to? Kaya, yung si Lola, hindi sila mahilig sa matamis. Matabang, gusto nila, ang Chinese. Tapos, kape. Diba? Nabe? Narinig nyo ba yun guys? Lakas ng hangin. Mamalingki pa naman ako mamaya ang lamig. Ang sarap. Naglang siya ng butter. Tapos condense, saka kunting asin, kunting tubig, yun lang. Saka yung kamote, kahapon, nilaga ko siya, tapos minash. Siyempre, anong gamit ng YouTube, di ba? Doon ko pinanood. Hindi naman ako gumagawa yan dati. Namig na yun, as in. Sakit sa ulo. Tapos, CS ako. Pag madaling araw, kumikirot siya. Ganun talaga pag cesarean daw. 7 years na yung baby ko, yung anak ko. Kumikirot pa rin. Sa madaling araw, kumikirot siya. Guys, ang lumig dito sa labas. Sa labas ako ngayon. Kasi, pabili si Lola ng hipon. Sa palengke, ang lumig ngayon guys. As in, ang lumig. Tapos sabi ni Lola, sa January 1, aabot daw dito sa Taiwan ng 7 degrees, sabi niya. Diyos mo yung marima. Ngayong 13 degrees nga eh. Parang ice na tong kamay ko sa lamig. Diyos mo yun. Yan, alis na tayo. Grabe, Nes.
Mahina talaga ako sa lamig. Ay! Padala na rin tayo kasi syempre New Year. Kailangan nila. Alis na tayo guys. Ang mahangin pa naman. May mariman. Ay. Woo. Buhay OFW. Abroad pa more. Ang labig. Aaraw, tapos mamaya parang uulan. Tumitigas tong kamay ko. Ang lamig. Kahit umaaraw, ang lamig as in. Ang lamig ng kamay ko. Nabili ko sa palengke. Ayan. String bean. Tapos talong. Tapos ay, ang lamig talaga. Ito, ay, putik. Yung maliliit na ano. Yan, punggos. Gustong gusto kasi ni Lola yan. Tapos yung asparagus. Ayan, asparagus. Tapos spring onion, talong, tsaka yung tofu kan. Ayan, yung dried na tofu. Hinihalo ko sa karne ng baboy. Ayan. Punta na tayo sa Pinoy Store magpadala ng pera. And guys, nakapagpadala na tayo. Hindi ako nag-video sa loob kasi yan oh, doon sa Pinoy Store. Hindi ako nag-video kasi may sound sila. Baka makapiright tayo. Ayan yung free natin. Plato at saka apron. Yun yung free nila ngayon pag magpadala ka. Sa isang padala may free ka. Kaya yun yung free natin. Apron at saka plato. Cute yung plato nila. Mamaya papakita ko. Uwi na tayo. Ang lamig ngayon, isang lamig. Uwi na tayo guys. Uwi na sana ako kaso naalala ko. Mag-expire na pala bukas yung ano to? Hindi ko rin alam sasabihin ko, ang lamig kasi yung internet card ko, kaya dumaan ako dito sa may parang Vietnam store din to. May bilihan din ng gamit ng pang Philippines, ganun. Dito ako bumibili ng balot. Sa EEC Pinoy Store meron doon na internet card kaso mas mahal, $5.99. Dito 570 lang. Siyempre, 'di ba? Malaking bagay na yung 20 NT. Okay, internet. 晚期tan Pepe? 没有，这个礼拜没有，这个礼拜休息。好啊。Wala daw yung balot ngayon. 下个礼拜是4点。好啊。OK 啊。对啊。Internet. Napin Pinoy Store napin Pidyo Koy. 礼拜六、礼拜天我休2天。好啊。所以这礼拜有休息很多，我不要买单。好。卖不完。好。好，谢谢老板娘。你说哪里很贵？是啊。对啊。他卖多少？那个 internet。他卖590吗？599。599啊？对。好贵哦。对啊。他东西都卖很贵。对，宣布那边很贵。不喜欢。他赚太多了。好，谢谢老板娘。Ako. Ang lamig kasi ang lamig ng kamay ko. Sana yung lola ko sa CR. Lakas ng amin. Ito guys, tingnan nyo. Ang cute, di ba? Pag magpadala ka, may free. Last month, bath towel. Saka ito. Apron. Ayan, apron. Di ba?
Yan yung free nila ngayon sa Pinoy Store. Tago ko na kasi baka makita ni Lolo. Baka sabihin niya, baka hingin niya. Ayoko. Ayan guys, hanggang dito na naman itong video na ito. Maraming salamat po sa mga nanood ngayon. Sana po huwag kayong magsawa kahit walang kabuluhan ang mga vlog ko. For sure, ang mga manunod sa akin, i-bless ni God. Maraming salamat po. Bye-bye.